In just a few weeks, Filipinos will choose the next leaders of the country. And the stakes are high as the nation awaits directions in navigating through this overwhelming health crisis, among others. They will pitch their cause and why they deserve your vote. Find out their plan of action for change. And as they chart the country's future, their political future is in your hands. Who are qualified? Who are worthy to serve in the 19th Congress? Watch them side by side here on CNN Philippines. I'm Ruth Cabal. Welcome to the CNN Philippines Senatorial Forum, where we get to know some of our candidates by asking them questions on issues that matter to most Filipinos. Three more hopefuls are joining us tonight. This 80-year-old senatorial candidate is running as an independent. He obtained his Doctor of Humanities honorary degree at the University of the East. He is the chairman of the Federation of Philippine Industries and the Anti-Crime Council of the Philippines. Welcome, economist Jesus Arranza. The 66-year-old senatorial candidate is running under the Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. He obtained his Bachelor of Science in UP Diliman. He is the national chairperson of Kilusang Mayo Uno and chairman of the International League of People's Struggle Philippines. Welcome, labor leader Elmer Labog. And this 53-year-old senatorial candidate is running under the katipunan ng Demokratikong Pilipino. He obtained his Bachelor of Arts major in Political Science at the Lyceum of the Philippines. He is the president of the Water for All Refund Movement and the United Filipino Consumers and Commuters. Welcome, consumer rights advocate RJ Javellana. Mr. Javellana is replacing attorney Larry Gadon, who begged off from the show today. All of our guests are joining us via Zoom, and I would like to remind everyone that this is not a debate. This is about letting the voters understand your platforms, principles, and stand on issues. We have compiled questions. Each of you will be given a time limit for each answer. When you hear the sound, that means you only have 10 seconds left, and you need to wrap up your answer. To those of you watching online or from home, you can join the conversation by using the hashtag CNNPH Senatorial Forum. So, let's get started with this issue. The Philippines is one of the world's most disaster-prone nations. Our country is located right along the typhoon belt and what's called the Pacific Ring of Fire, where earthquakes and volcanic eruptions regularly occur. With natural disasters becoming more destructive, Filipinos continue to suffer annually with deadlier super typhoons, earthquakes, and flooding. Just this month, at least 172 people died as Tropical Storm Agaton ravaged the Visayas and parts of Mindanao. $500 million pesos worth of agricultural products were destroyed. Your question: how can you make existing laws more responsive against worsening natural calamities? If you can recommend amendments, what should they be? You have 90 seconds each. We start with Mr. Arranza. Okay, we're having some difficulties with Mr. Arranza. We can go now to Mr. Javellana. You have 90 seconds, sir. Thank you, Ruth, sa inyong panyaya. No? Una sa lahat, dapat ang gobyerno natin ay organisado. Isa yan sa ating plataforma na ating isinusulong, yung ngiti na Pilipinas. Sa letter G, kinakailangan po na ang gobyerno ay kinakailangang organisado. Itong mga batas na ito ay dapat tumutugma sa pangangailangan, hindi lamang po sa panahon ng normal na kondisyon, kundi lalong-lalo na sa panahon ng krisis o itong sinasabi nating mga disaster preparedness response para makatugon tayo dito sa kalamidad. Hindi kinakailangan maging reaksyonaryo tayo, kinakailangan
malayo pa lang o hindi pa nagaganap, ang problema ay nakahanda ang buong publiko, hindi lamang ang gobyerno. Kinakailangan maorganisa at ma-mobilize ang buong sambayanan bilang pagbabayanihan sa panahon ng preparedness na ating pinaghahandaan bilang tugon dito sa mga kalamidad na ito. Okay, we now go to Mr. Labog. Same question po. How can you help make existing laws more responsive to natural disasters? Your time starts now. Para sa akin po, kahirapan at kapabayaan ang siyang bumabago sa mga natural na kalamidad sa pagiging gawa-gawa ng taong kalamidad tulad ng pagkalbo sa kagubatan at pagsira sa kapaligiran. So for that, we cannot change and move the location of the Philippines from typhoon belt. But we can change two things. Una, improve the living conditions and standard of living of the majority. And second, to create a proactive and trustworthy government that will serve citizens during disasters. I wish to thank my buddy, former Congressman Nery Colpinares, for passing the Mobile Disaster Alerts Law, or RA 10639, which alerts our citizens in pending disasters. So, as I've said, the best preparation for disasters is raising the poor majority from poverty, higher wages and job security for workers, and land ownership for farmers. These two radically improve their conditions and raise their standard of living. Kapag may kalamidad, dapat may ayuda agad, aksyon agad. We also need a proactive and trustworthy president like Leni Robredo to make government work before, during, and after disasters. Hindi na pwede yung tulog ng tulog o nakaw lang ng nakaw. I wish to express my sympathy at ang aking pakikisa sa mga kababayan natin na naging biktima ng kasalukuyang o nangyaring typhoon recently. Okay. Thank you, Mr. Labog. We go to Mr. Arranza. Ganon din po yung inyong tanong dahil meron na naman tayong mga batas for disaster preparedness, but how can you make them more responsive against natural calamities? Mr. Arranza, 90 seconds. I think the FBI started with the space agency, and that was years back. No? I think it was 2019. Ang problema lang dito is they are tracking yung mga flood area, ang landslide area. But today, ang daming flood ngayon, hindi ko nagtataka kung bakit hindi nila na-trace yun. Bakit hindi naagapan. So I think there is a lot more things to do. Marami pang pag-aaralang mabuti upang sa ganun, lahat ng mga policies, lahat ng mga gagawin ay tutugma doon sa hamunin natin pag-track ng mga disasters area. How many disasters have gone? Flood, typhoon, and so on. And we have to watch also the earthquake. The big one is coming. So I think ayusin mabuti at i-review ng mabuti ng DOST at saka ng ating ahensya ng gobyerno. Upang sa ganoon, maayos natin at maging friendly ang climate natin, ma-protect tayo, maging resilient ng ating bansa sa ating mga atmosphere, sa ating mga klima. Yan ho ang dapat na gawin sa ngayon. Sapagkat it has been proven na nagkulang tayo, hindi natin na-trace yun. Our second question has actually been mentioned na rin ni Mr. Arranza. Technology plays a big role in disaster preparedness. Eksakto po ito sa sinabi nyo. The Philippine Space Agency, or PhilSA, was created in 2019, but it has already launched groundbreaking CUBE satellites to gather data to strengthen various sectors. On the table as well, improvement of internet services, space tech for national security, climate studies, and hazard management. This next question was sent to us by our colleague. If elected senator, how can you ensure that PhilSA will be able to fulfill its mandate to create and implement a national space program for security and development, hazard management and climate studies, and scientific growth? 90 seconds, we start with Mr. Labog. About PhilSA, we eagerly await for what our scientists would propose to take advantage of space science.
offhand, we could expect better use of satellite imaging in tracking storms and their impact on our people. They could also help track foreign intrusions into our territory. I will ask our scientists if we could build here in the Philippines any equipment that they may need. This means employment not just for scientists but also for highly skilled workers. This can also mean that we would need to organize sophisticated industries. I will ensure that the funds from the General Appropriations Act would be earmarked for research and development related to the Philippine Space Agency program. So, enganyuhin natin ang mga Pilipinong inhenyero, mga sayentista na pinapakinabangan lamang ng ibang bansa na bumalik sa ating inang bayan at maglingkod sa pamagitan ng pagtiyak sa kanilang disenteng pasahod at malinaw na programa sa Philippine Space Agency program. Puntahan naman po natin si Mr. Arranza. Kayo po, paano niyo po susuportahan itong ating PhilSA sa kanilang role and advocacies? 90 seconds. Alam nyo, we are not all experts here in science, in space. We have to learn from those who are experts in the world. Ang dapat itong gawin ay we have to recruit people who are welders, who have the background, so that hindi na tayo magtagal because time, we have no luxury of time. We have to do it, and we have to do it fast. And the way to do it is to get the people who are expert, get the people who know, and then make a study. Ayusin ang mabuti. I cannot teach them how to do because I'm not a scientist. But what I'm looking at is the failure of tracking all this in the past few years is something that we have to do something. We have to remedy this situation, and we have to ask expert people from the world so that we can do it at the least expense and at the shortest possible time. We now go to Mr. Javellana. Same question po, how can you ensure that PhilSA will be able to fulfill its mandate to create and implement a national space program? 90 seconds. Una po sa lahat, kailangan ito ng pondo. Kinakailangan na bigyan prioridad ng susunod na gobyerno, lalong-lalo na susunod na Pangulo, ang usapin na ito. Ikalawa ay palakasin po ang sistema ng edukasyon pagdating po sa mga ganitong klase ng teknolohiya. Ang mga kabataan natin ay kinakailangan makaagapay dito sa tinatawag nating mga kaunlaran na kailangan ng ating inang bayan. At itong mga kabataan nito ay dapat magsilbi una sa lahat sa ating bansa at hindi maging parang komersyal na bagay ang turing sa mga kabataan nito sa hinaharap. Ikatlo, ang PhilSA ay merong gaganaping pinakamahalagang papel pagdating po sa usapin hindi lamang ng kalamidad kundi sa food security sapagkat mababalanse ng PhilSA kung saan tayo dapat maglagak ng ating mga food production para pagdating ng mga kalamidad, pagdating ng mga krisis ay mapapakain niya ang buong bansa. Again, hindi dapat ito isang komersyalisadong bagay kung hindi ito ay pinakapuso ng kaunlaran ng ating bansa at napapanahon ng PhilSA na dapat suportahan. So yung sagot po ng ating tatlong kandidato is stress on ensuring enough funds for PhilSA and even yung personnel, yung training, education, even bringing in experts for that. We'll go on a short break, but before that, here's a question answerable by yes or no. You need not explain your answer, just use the signboards. The green color means it's a yes, the red one means it's a no. Senator Ping Lacson filed a bill seeking to lift bank secrecy protection for all government officials and workers as a tool for transparency and against corruption. Here's your question. Are you willing to sign bank document waivers within the first 100 days in office? Yes or no? Mr. Arranza, okay, so we have two yes answers and one no answer kay Mr. Arranza in terms of signing
bank waivers once elected. You're watching CNN Philippine Senatorial Forum. Still ahead, what do our guests have to offer when it comes to the country's high power rates? Let's find out after this quick break. Welcome back to a CNN Philippines special presentation. I'm Ruth Cabal. Joining us are economist Jesus Arranza, consumer rights advocate RJ Javellana, and labor leader Elmer Labog. They will respond to questions on issues that matter most to Filipinos. The country has one of the most expensive electricity rates in Asia. According to a 2018 study by an Australian think tank, the country's average electricity price is the second highest in the Asia-Pacific region. Right now, Meralco customers are about to shoulder the biggest electricity hike of the year, driven by high charges from power producers and markets. A household consuming 200 kilowatt hours will pay 100 pesos more for their April bill. Your question, what can you do to make electricity rates cheaper? We will be giving you 90 seconds to answer. We start with Mr. Javellana. Go ahead, sir. Ang una po natin gagawin ay ipatutupad po natin ang nakasaad sa saligang batas. Ito po yung Article 12 sa ilalim po ng National Economy and Patrimony. Ito po yung Section 17 at Section 18. Sa panahon po ng pambansang kagipitan, ay maaari po kahit pansamantala na i-take over ng ating gobyerno para matulungan ang ating mga hikahos na mga kababayan, lalong-lalo na po dumaan tayo sa pandemya at ngayon ay mataas na singil sa kuryente. Pwede po yan kahit pansamantala para may baba po ng 50% ang presyo ng sinisingil sa atin. Hindi lamang po ng Meralco, kundi sa buong bansa ng mga distribution utilities. Kinakailangan po itong transmission hanggang dyan sa power generation ay mailagay ito sa control at kamay ng ating gobyerno bilang serbisyo at hindi po ginagawang negosyo ng mga oligarko na pinagkakitaan ang mga electric or power consumers. Yan po ay matagal na po nating ipinaglalaban. Ipatupad ang Article 12, Section 17 at 18 at itulak ng susunod na presidente ang mahalagang artikulo na ito para matulungan niya ang buong sambayan ng Pilipino ngayong panahon ng pambansang kagipitan. Mr. Labog, kayo po, if elected, what will you do to make power rates cheaper? 90 seconds po. Maraming salamat, Ruth. At tama yung sabi mo na pinakamataas na kuryente, isa sa pinakamataas na kuryente sa Pilipinas sa buong daigdig. Ano? For me, we will review the EPIRA law, no? Nagpangako na lower power rates daw. Pero sabi, magiging mura raw ang kuryente. Pero tao ang nagmura sapagkat hindi ito nagkatotoo. Meron lang yumaman at nakontrol lang ng ilan ang Napocor. Ang Napocor ang isa sa mga crown jewels ng Pilipinas pero pinagbili. So wala tayong napala kundi mataas na singil sa kuryente. Therefore, to immediately lower power rates, we will move to remove consumption taxes and other pass-ons. We will initiate investigation on the alleged rigged operations of the called wholesale electricity spot market. We will help improve the conditions of electric cooperative to be more efficient, effective, and honest. We must take back Napocor. Malaking pagkakamali na ginutay-gutay ang Napocor at binigay sa mga oligarchs. Ikangay, serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo. So we will also plan our transition to green energy, no? Nagiging mas mura ng gastos sa solar energy kumpara sa dati. So let's take advantage of our climate by switching to solar and other green energy consumption sources. Okay, This will create new jobs and other operations and Mr. expand Labog, your time is up. industries, Yes. lower power rates and get rid of Okay. coal. Yes, sir. We move on to Mr. Arranza. What are your plans to make electricity rates cheaper? 90 seconds, sir. First of all, we have to take a stop. Saan ba ang mga pwedeng ang solar? Saan ba pwede ang mga hydro? Saan ba pwede ang mga iba na cheaper power? But ang problema natin dito is kulang na kulang tayo sa transmission
ng power. Kasi pag nawala ng isang area, wala tayong transmission sa island, another island, so that you can command and move the current to the area where it is short. Pangatlo, dapat ihigpitan natin ang issue ng tinatawag nating cartel provided for in the IPIRA law. Meron na yan. So dapat lang, itong kasing power natin, ginawa na itong parang stock exchange, which is good. It's bringing down the price if you compare it to the previous years. Pero ang problema lang dito is kulang na kulang tayo sa mga transmission line at dapat siguruhin din kasi pinasasabog lahat. So if we have a right transmission line, may didirect mo kung saan ang power. Pag nag-switch off, pag nag-out ang isa, pwede mong sustentahin ka agad ng isang coming from another area. That's one. And number two, yung mga nuclear, pag-isipan din yan. Pero I have some serious doubt because in UK, ang problema nila, how to dispose of their waste. Because kung sa ilalim ng lupa, apektado ang kanilang water. So, yan ang dapat. Pag-aralang mabuti and then do a very strict implementation of the IPIRA law insofar as cartel and machination on trade is concerned. We move on to the next question. President Rodrigo Duterte vetoed the SIM card registration bill. This measure seeks to register SIM cards and social media accounts to counter fraud and other criminal activities. Malacanang says the president did not agree with the inclusion of social media accounts as this was not in the original version of the bill. The president was also concerned this might threaten one's privacy and freedom of speech. Senate Minority Leader Franklin Drilon says the president's veto was a big blow to the growing fight against trolls and fake news. Your question: what is your stand on President Duterte's decision to veto the SIM card registration bill? Mr. Arranza, we start with you. Your time starts now. Well, the purpose to safeguard is a noble purpose. However, sometimes there are abuses committed. But when it comes to the social media, we all know that there are abuses also committed in the social media in the guise that it is part of the freedom of information, freedom of speech. And this has to be looked into also. Hindi yung basta-basta tayo maghigpit o kaya magluwag. Studies should be very careful because we are trading in a very sensitive issues in the country. Malaki ang mga social media, malaki ang na-contribute, but we have to be very strict. There should have been some rules, but I don't object to registering all this. Kasi mawawala yung mga hacker, mawawala yung mga threats, mawawala yung mga machination na pangkuha ng pera, pangtakot sa tao. So these are things that should be done too. No? Pero I want sana na lahat pantay-pantay. If you strictly implement, restrict one, restrict all. Mahirap po yung mag-i-exempt tayo dahil sa hindi natin tiyak ang darating ng mga panahon. Baka pagsisihan lang natin. We now go to Mr. Javellana. Same question po. Anong stand nyo dito sa na-veto na SIM card registration bill? You have 90 seconds. Una po sa lahat, kapag pinasok na po natin yung social media, ito po yung pangunahing platform na ginagamit ng lahat. At dito rin papasok ang karapatan ng Estado o ng gobyerno kung paano bantayan ang mga karapatan nito. Kung ang social media ay gagamitin lamang ng ilang mga elemento para maghasik ng maling impormasyon, diyan papasok ang Estado, paano protektahan ang karapatan ng lahat at hindi makakapinsala sa lahat ng mamamayan, lalong-lalo na sa ating bansa. Kaya kinakailangan balansehin ang pagsusulong ng batas na ito. Pero again, mahalaga ang papel ng Estado. Kung ang Estado na ito ay naglilingkod para sa taong bayan, suportahan natin. Pero kung ang Estado na ito ay naglilingkod lamang para sa isang interes o ilang interes tulad ng mga ilang oligarko, diyan tayo magkakaroon ng problema para sikilin ang kalayaan ng mamamayang Filipino. So, again, tama si Ka Jess, doon sa binanggit ni Ginoong Jesus Arranza na dapat
proteksyonan ng karapatan ng lahat ng mamayan at mabalanse ito ng maayos. Mr. Labog, kayo po ano ang stand nyo sa pagveto ni President Duterte dito sa SIM card registration bill? 90 seconds po. Mabuti naman at dapat lang ivinito ang bill na ito. No? Gumawa tayo ng autopsiya sa bill. It wasn't just about SIM cards, but also social media accounts. Ano? So even a tyrant dislikes the bill. Malaking bagay yan. No? Hindi natatakot ang mga kawatan at masasama sa mga register. Meron tayo. Pero takot ba ang mga carnappers at ibang mawawala ang problema dahil sa registry? Namin na registration. May mga gaya ng identity theft, fake IDs at underground market for registered SIM cards. No? So ang kailangan gawin ng pulisya ay hulihin at hindi kasuhan ng mga kriminal. Yung troll funds dapat pokusan ng mga masterminds at ang funding. May mga batas naman dyan yung AMLAC. No? So imbes na hanapin ang mga daang libong beneficiary accounts, hanapin ang source accounts na ilan lang naman. No? So kailangan ding reformahin ang campaign finance sa bansa para alam ang source at pinagkakastan ng mga politikong Pilipino. Thank you very much to our candidates. And now here is a question that you will answer with a yes or no. Just show us your answers using your signboards. Wala na pong explanation. This is a question sent to us on Facebook. An activity that has gained popularity in the past months is talpakan or isabong. While cockfighting is legal in the country, many are warning against its online form's effects among players who become addicted to the game and get mired in debts. Also, there's a disappearance of over 30 sabongeros, which had prompted a Senate investigation. But President Duterte has rejected calls to suspend isabong operations because they rake in billions of pesos in revenues. So puntahan natin yung question sa atin from Jonathan Orozco. Ang tanong niya, ipapasara nyo ba ang online sabong? Yes or no? Tignan po natin ang inyong mga signboards. Ang ating tatlong kandidato ay sumagot ng yes, ipapasara daw nila ang online sabong. This is a CNN Philippines special presentation. We have more questions sent by our viewers after this short break. Stay with us. Welcome back to the CNN Philippines Senatorial Forum. I'm Ruth Cabal. Joining us tonight are economist Jesus Arranza, consumer rights advocate Javellana, and labor leader Elmer Labog. We are not having a debate today. This forum will allow the public to know more about our senatorial aspirants and their stand on certain issues. To our audience, feel free to join the conversation online using the hashtag CNNPH Senatorial Forum. Right now, you will be answering questions from our netizens. This one first is from Facebook. Puntahan natin yung tanong ni VR Caballero. He asks, are you going to support the continuation of the administration's Build, Build, Build program, like new bridges, airports, seaports, and others, if elected? Why or why not? We go first to Mr. Labog. You have 90 seconds. Okay, nawala si Mr. Labog, so puntahan natin si Mr. Arranza muna. Will you support the Build, Build, Build program? 90 seconds, sir. I will support, but with conditions. Dapat, if you borrow money to do this build, and build, you have to be selective. Dapat yung ilalagay mo unahin natin ang build doon sa mayroong return sa investment mo. Halimbawa, the road na pwedeng gamitin sa mga pag-shipping lines, sa pagdala ng mga goods, o kaya sa pag-export. Yung mga ganun dapat, hindi yung bastang build lamang, kukunti lang taong gumagamit. Sayang yung pera doon. So, we have scarcity in resources. So, we have to be very strict at very serious sa pag-i-invest natin sa mga build, and build. But build, and build is good. Walang problema yan. But see to it
that return of investment is there at nakakaginhawa ang taong bayan at kumikita naman ang gobyerno upang hindi naman palaging lugi na lang at maghahanap na naman ng buwis, sinong bubuwisan? Ang taong bayan din. So, bill is good, but with some conditions. That's all I can say. We move now to Mr. Javellana. Kayo po, are you going to support the continuation of the Build, Build, Build program? Please answer in 90 seconds. Una po, dapat ito ay ma-account ang lahat ng mga ginastos nung mga nakaraan at pati yung papasok na bagong gobyerno. Tama yung binabagit ni Kajes, dapat selective. Piliin kung saan yung very strategic na makakapag sulong ng ating ekonomiya. Hindi dahil sa merong unsolicited proposal yung isang oligarko na biyayaan ng malaking proyekto at kumpanya niya rin yung magbebenepisyo dahil dadaanan yung tulay, dadaanan ng kalsada, yung kanyang mga malalaking mga dinidevelop na mga proyekto. Ganyan po yung nangyari sa ating bansa. Ang gobyerno ay sumusunod lamang dito sa mga unsolicited proposal na ito at taong bayan ang pumapasan ng mga bayarin sa pagkukunan ng buwis. Tulad nga nitong Tax Reform for Acceleration Inclusion 1 na ginamit dito sa excise tax sa petrolyo, taong bayan din po, no, ang pumapasan. Ang bill, dapat ang unang diinan ng gobyerno ay enerhiya. Isang enerhiya na programa na kung saan gobyerno po ang mangunguna at partners in development lamang itong mga tinatawag nating mga ibang mga negosyante, no? Gobyerno ang dapat nagdidikta kung saan niya dadalhin itong kaunlaran na ito. Balikan po natin si Mr. Labog. Kayo po ba ay susuportahan nyo yung pagpapatuloy ng administration's Build, Build, Build program? You have 90 seconds. Hindi. So, yung Ruth Cabal ng mga commuters nitong Holy Week ang larawan, no, ng Build, Build, Build. So, walang direktang pakinabang ang mga tao dito. Para lang ito sa mga may pribadong sasakyan, may yaman, mga contractors, kurakot na opisyal at dayuhang pautang. No? So, walang makabuluhang improvement or expansion ng public transport. Kumunti pa ang mga buses, no? Hindi nadagdagan ng malaki o substantial ang mga bagon ng MRT. Ang nag-improve ay yung mga daan para sa mga may kaya. Tignan ninyo, no? May mga skyway na tumatakbo mula sa mga airport. 3 airport yan, ano? Na tumatalon sa mga casino at hindi naman pinapahintulutan na mag-traverse dito ang mga pampublikong mga sasakyan. So may mga yumaman dito, trilyon ang budget dito. Halos dinoble ni Duterte ang utang ng Pilipinas mula 6 trillion naging 11 trillion, no, noong end of 2021. Mataas na interest na pautang ang kinuha ni Duterte. At marami mula sa China. Mamamatay ang mga opisyal ngayon pero magbabayad pa rin mga apo at apo sa tuhod natin. Kaya hindi talaga para sa mamamayan ang build na ito. Puntahan po natin yung isa pang question also from social media. Mother Nature is fighting back harder as humanity continues to destroy our environment. UN scientists are calling for the world to stop using fossil fuel to limit global warming. To ramp up calls to cut carbon dioxide emissions, many scientists and advocates are staging climate protests. In Los Angeles recently, some of them were arrested after chaining themselves to the front door of a bank in protest of its help in financing fossil fuel production. So puntahan natin itong tanong ni Rica Venus from Facebook. She asks, how will you help improve the actions of society for sustainable environmental protection and management? We go to Mr. Javellana first. You have 90 seconds. Una po sa lahat ng mga kumakandidato mula pagkapangulo hanggang sa konsihal ng bayan, dapat inuuna po ang issue ng kalikasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa ating Panginoong Diyos dahil siya'y may likha nito. So dapat lamang natin ipagtanggol at i-preserve ito. So isa sa mga dapat tignan ng ating gobyerno para umunlad ay magkaroon talaga tayo ng stable supply ng energy.
yung energy na pro-environment, energy na magbabalanse sa kailangan natin. So isa sa mga dapat tignan din natin ay yung nuclear energy program na kung saan sinasabi rin ng mga siyentipiko na ito yung isa sa pinakamalinis at pinakaligtas. Pero huwag din natin kalimutan yung mga iba pang mga alternative sources of energy. Pero again, dapat ito'y kontrolado ng ating gobyerno. Kung meron tayong stableng supply ng enerhiya at abot kaya ang presyo, hindi kontrolado ng mga ilang oligarko na ginagawang negosyo ang enerhiya, ginagamit lang na issue itong kalikasan para hindi tayo mag-push through dito sa mga development na ito na mga pro-people at magbibigay ng kalayaan sa mas mababang cost ng mga production kung mababa ang singil sa kuryente at malinis ang source nito. So yan yung isa sa pinakamalaki nating ambag na dapat magawa bilang isang senador. Mr. Labog, we go to you. You have 90 seconds to tell us how can you improve the country's environmental protection and management if elected. Your time starts now. Naghang ulit ang connection ni Mr. Labog. So puntahan muna natin ngayon si Mr. Arranza. Same question, sir. How can you improve the actions of society for sustainable environment protection and management? You have 90 seconds, Mr. Arranza. Unang-una, balikan natin ng statistika. Alam nyo ba na ang emission ng carbon dioxide sa Pilipinas ay only 0.03%? Ang pinakamalaki ang US, Russia, China. And yet, ito ngayon ang gusto magbayad sa atin upang huwag tayong gumamit ng coal. Ano ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, ayaw nila tayo ma-industrialize. Because remember, in industry, kailangan mo ng base load. Ano ang ibig sabihin ng base load? Ang base load is may kuryente, umaraw man at umulan, magbumagyo man at lumindol, may kuryente. Kaya ang punto rito is, you have to note that ang emission natin dito can be sequestered, tandaan nyo by planting more trees. So huwag kayong matakot doon sa sinasabi ng malalaki. They are just asking us not to go into industrialization so that silang mamayagpag will just be a supplier of raw materials and they bring the raw materials, formulate it and bring it back to us and we have to pay for the price. Kaya pag-aralan nyo mabuti, hindi yung basta-basta tayo unawain nyo ang industriya, unawain nyo ang taong bayan, paggamit at unawain nyo ang sitwasyon ng Pilipinas vis-a-vis yung mga malalaking bansa na industrialized na. Balikan po natin si Mr. Labog. How can you improve the country's environmental protection and management if elected? You have 90 seconds. Alam mo, Ruth, gusto kong baguhin ang naratibo na nagagaslight sa mga Filipino tungkol sa kalikasan, no? Plastic straws, plastic bags ang pinupukusan na parang ito ang ugat ng lahat at tayo-tayo rin ang salarin. No? Una, imbestigan natin ang mining operations na sumisira at pumapatag sa mga bundok na protection dapat sa bayan at lungsod. Ano? Yung passage ng Executive Order 130 ay lalong nagbukas sa lahat ng ating mga lupain para sa mga minahan sa buong bansa. Kaya nga nandyan din ang mga gubat at iba pang natural resources. Kaya panahon pa ni Marcos, dinadambong na tayo. Tama na yan, no? Kaya pangalawa, titignan natin ang mga malalaking dam na inaprubahan at pinagutangan ng gobyerno. Daang libo ang na-displace dito. Sinasakop at sinisira ang ancestral domain at natural na takbo ng tubig. Pangatlo, emissions. Kailangan tignan at singilin ng mga industriya na nagpo-produce o nagpapakawalang plastic, nag-e-emit ng dumi, usok at abo. So sa Pilipinas lang nalilibre sa usapan. Dapat ay tignan natin ang transition sa green industries, no? Kasama ang ibang bansa ng daigdig. Pwede nating harapin ang problema ng kalikasan at climate change ng pabor sa atin. So, lilikha pa ito ng oportunidad sa mga negosyo at mga bagong trabaho sa ating bayan. Okay. We will take a short break, but before that, here is a question answerable by yes or no. Show us your answers using your signboards.
Aside from the Vatican, the Philippines is the only place in the world where divorce is prohibited. What's allowed are the lengthy, tedious, and for many quite expensive legal separation and annulment procedures. Last year, a bill seeking to legalize divorce hurdled a House panel, but at the Senate, counterpart bills hardly moved. Considering the plight of those trapped in an unfortunate marriage and the concerns of church members who believe it will destroy the sanctity of marriage, your question, as an aspiring senator in a predominantly Catholic nation, will you push for and allow a divorce law in the country? Yes or no? Mr. Arranza? So tatlo po ng ating kandidato, lahat sila ay in favor of a divorce law. You're watching CNN Philippines special presentation. When we return, we'll see how our candidates fare when they answer questions from their fellow candidates. Stay with us. Welcome back. I'm Ruth Cabal, and this is the 11th CNN Philippines Senatorial Forum. Earlier, our candidates answered questions on various issues concerning Filipinos. Right now, we will be allowing them to ask questions to each other. Each of you will be given 2 minutes to answer. When you hear the sound, that means you only have 10 seconds left and you need to wrap up your answer. Dahil alphabetical order, si Mr. Arranza po ang unang magtatanong, but I will be drawing the name kung sino sa kanila po yung inyong tatanungin. So, we'll see kung sino yung una. And then, iikot na lang siya. Okay. You ask your question to Mr. Javellana. Yeah. Ako ba? Kayo po, Mr. Arranza. Yes, sir. Oh, ang tanong ko is ganito. Ang sitwasyon ng ating bansa, utang halos 13 trillion. Ang mga negosyo ay nagbabangon pa lang. Ang mga tao maraming nawalan ng trabaho. Pero marami tayong mga kandidato na nagpupromesa, palakihin ang budget ng palakihin ang sweldo ng mga tao. Ngayon, ang tanong, saan nila kaya kukunin ito? Hindi ba ang tao pag tinatanong mo, pabili nga na, halimbawa, nauuna ang pagbili, parang utang na naman. Kung utang lang ang gagamitin mo para pagbayad sa utang, kung hindi ka nakakaraos, ikaw ay lumulubog. Lumulubog ka hanggang sa mamatay ka na lang sa utang. Kaya ang tanong ko is, napakatataas ng mga binibigay promises, all promises, and yet they don't know where to get the fund. Saan kayo? Anong comment nyo dyan? Kayo ba ay may mga promesa din? Kajes, palagay ko, kasama mo ko sa sagot na ito. Wag na ho tayong lumayo. Diyan sa Bureau of Customs, ang inyong organisasyon, ang Federation of Filipino Industries, ang isa sa mga humahabol dito sa mga tinatawag nating mga tiwali sa ating gobyerno, lalong-lalo na yung mga nananabutahe ng ating ekonomiya. Diyan po ay daang-daang bilyon. Ang kailangan lang gawin ay tumino yung mga nandyan sa Bureau of Customs, paluin ni Secretary Dominguez yung mga tao na hindi sumusuway sa kanya. Tingnan din yung tinatawag na usapin dun sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Diyan sa Bureau of Customs at sa Bureau of Internal Revenues ay napakalaking pera na po ang pwedeng makuha para maibigay bilang serbisyo sa taong bayan kahit hindi magdagdag ng mga panibagong taxes. So, yan ay tulong natin sa mga negosyante na patas na nagpapasok ng mga karga versus doon sa mga negosyante na wala namang mga planta rito na winawasak yung mga nakatayong mga negosyong Pilipino katumbas ng makapal na sobre, no? na kultura diyan sa Bureau of Customs at ganyan dyan dito po sa tinatawag nating Bureau of Internal Revenue.
Thank you, Jess. Mabuhay po kayo. Okay. Kayo naman po, Mr. Javellana, ang magtatanong kay Mr. Labog. 2 minutes to answer, Mr. Labog. Go ahead. Mr. Javellana. Isang karangalan po na kay Elmer na itanong ko po ito sa inyo at alam ko po ito'y isa sa matagal ng inyong advokasya. Ano po ang inyong posisyon pagdating po sa issue ng mga basic utilities o nasyonalisasyon ng mga batayang pangangailangan tulad ng tubig at kuryente at iba pa? Gandang question. Thank you, Mr. Javellana. No? Para sa akin, importante na ang ating mga tinatawag na strategic industries ay mapasakamay ng publiko. Limbawa, itong industriya ng langis, kita nyo halos sa linggo-linggo, kada Martes ay tumataas, pero nananatiling bansot naman ang ating sahod, na hindi makaagapay sa walang humpay na pagtataas ng presyo ng langis at produktong petrolyo. Yung napokor, nabanggit ko na kanina, na dapat ay muling bumalik sa ating publiko at hindi maging pribado. Kasi ang nangyayari, kadalasan ay pag pribado ay nagiging source ng tuloy-tuloy na pagtataas ng presyo, no? Yung tubig, kuryente, yung EPIRALO kailangan i-review at basically kailangan talaga isa publiko. Hindi ang katwiran ng iba, matindi raw ang graft and corruption kapag ito ay nasa publiko. Depende po sa namumuno yan. Kailangan may political will at isa publiko po ang mga estratehikong industriya tulad ng aking nabanggit upang magkaroon ng mas mayabong na mga industriya, magkaroon ng mga disenteng trabaho at ikabubuhay ang marami nating kababayan. Kaya nga, inuulit ko, serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo. Ngayon naman po, si Mr. Labog ang magtatanong kay Mr. Arranza. And Mr. Arranza, you have 2 minutes to answer that. Go ahead, sir. Yeah, it's your question, Mr. Arranza. Simple lang. Pabor po kayo sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawa sa buong bansa? Lalong-lalo na may naka-file na ngayon sa lower house na 750 pesos increase for all workers in the private sector nationwide. Maraming salamat. Hindi ko sasagutin kung pabor o hindi. Sapagat ang pagtaas ng sweldo ay maraming factors ang iyong pagbabasihan. Katulad ngayon, katatapos lang ng naghihikaos tayo sa mga andaming kumpanya, small and medium scale industries, nagsasara. Nagbawasan na ng income. Ngayon, alam kong may problema ang manggagawa. Sabi ko nga, kung i-adjust natin ngayon, gawin natin economic assistance. Kasi oras na binigyan mo na, mahirap mo nang tanggalin. Mag-aaway na lang naman kayo. So ang punto ko rito is, live and let live. Lahat tayo magtulungan muna. We pass this area na malabo eh. Talagang hindi pa natin alam kung ano, pero bumabangon na tayo. I'm happy to say that. And I'm advocating that pwede bigyan natin ng mga economic assistance pansamantala. Parang ginagawa ng gobyerno. Ayuda. So, in the meantime, let us work together to improve our industry. Patayin natin itong mga manggagancho dito sa mga tinatawag na smuggling na nawawala sa atin 250 billion pesos a year. At ang goods na pumasok sa ating bansa ay 2.03 trillion. Yan ho, pag ginawa ng local producer, pag ginawa ng local industry, mas maraming employee, mas maraming taong makakatulong. Kaya ang gusto ko sana, nagawa na namin yan noon na Mr. Labog, ang gusto ko sana, magtulungan tayo. Ang laban namin sa smuggling, laban din nyo sapagkat ninanakaw din ang trabaho nyo. Kaya pag nagtulungan tayo, mabubuhay ang ating bansa, lalago ang ating ekonomiya at hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, mag-aayos tayo ng ating buhay. Maraming po salamat sa ating mga kandidato. Very interesting exchange. But before we move on to the next question, let's see what our netizens are saying. Ang mga comments po na ito ay galing sa Facebook. Simulan natin kay Anton Sayer. Sabi ni Anton Sayer,
He's speaking for the private healthcare workers. Ano raw ba ang plano para sa kanila? Sabi niya, quote, "We are not compensated, same with those who are in public hospitals, but we are working as hard as them." Lagi raw nade-deny ang kanilang request for wage hike. Puntahan naman natin yung iba pang comments. Si Omic Ronda, sabi niya, gustong tutukan ng magiging senador ang anti-dynasty law, anti-terrorism law, mga issue sa SALN, ang national parks at sanctuaries, ang issue sa West Philippine Sea, at transparency sa gobyerno. Tignan natin yung isa pang comment galing din ito sa Facebook. Sabi ni Albert Bolante, ano raw ba ang gagawin ng mga mahahalal na senador para maprotektahan ang bansa mula sa mga mang-aabuso ng foreign ownership? Another reaction from Facebook, si Raymond Reddington. Sabi niya, before making laws, be sure to consult those who will be affected. Si MJ Galang, also from Facebook, sabi niya, revisit the juvenile law. And lastly, ito naman ay galing sa Instagram. This netizen wants to ask senatorial candidates, will you allow a KPI or Key Performance Indicator system sa Senado? Parang gigradean po kayo para daw pwede kayong matanggal kung sakaling hindi makamit yung inyong KPI. At for our last question, you have 2 minutes each to answer and tell us what would be your priority legislation if elected to the Senate. Una po nating pasagutin si Mr. Labog. You have 2 minutes for this one, sir. Wala pong audio. Sir, wala pong audio. Go ahead. On my legislative priorities, on my first day, I will file bills for a national minimum wage and for the security of tenure. I will also file a bill for the performance audit of all Filipino labor attaches, labat performance audit in our embassies and consulates worldwide. I want to speak to the youth. I'm aware that many of you are anxious about the future because the situation makes you feel that you are a parent's retirement plan. The situation today passes on to you the burden that supposedly belongs to the state. It is a situation that is oppressive to you and your families. It is a situation that divides families and unduly affects your own plans for the future. Job insecurity, low wages, unemployment, and physical underemployment. This affects the mental health of entire families because they cannot meet their needs despite working for long hours. There's also practically nothing to expect in terms of retirement, especially in the cases of endo or contractual workers. So mga kababayan, join me in addressing this situation. We must raise wages, regularize workers, guarantee job security, and finally, ensure a decent and humane retirement for all workers. Together, we will fight for our retirement fund, separate from the pension fund, which will be available to all retired workers. We must take care of our workers, including those in agriculture, in manufacturing, transport workers, and informal workers who have worked their entire lives and contributed to the economy. Thank you. Susunod po si Mr. Arranza. What would be your priority legislation? You have 2 minutes, sir. First of all, alam mo ito ni Mr. Javellana kasi nakasama ko yan sa laban sa smuggling. First of all, gawin nating crime against economy, ang smuggling at anumang mga cartelization upang maging ma-shortchange ang mga consumers at manakaw ang mga taxes. Yan ang number one. Sa Amerika mayroong ang prosecutor department, mayroong departamento na tinatawag nilang crime against economy. These crimes have far-reaching debilitating effects sa lahat ng industriya. Pinapatay ang industriya, nawawalan ng trabaho, ang mga farmers naman ay nawawalan din. Isipin mo, ang farmers nalugi pero pinagbigyan ang ibang tao na mag-import upang hindi ang farmers na dapat makabawi ng kanila. Pangalawa, dapat incentive ang ibigay natin sa mga industriya para mag-disperse ng kanilang industry. Sa iba-ibang mga lugar na kulang ang ating mga industriya.
Sa pamamagitan niyan po, pag na-disperse natin, magkakaroon tayo ng tinatawag nating balanced economic development at pagkatapos niyan, magkakaroon din tayo ng a more equitable distribution of wealth sa pamamagitan ng pagsusweldo ng halos pantay sapagkat ang development ay hindi natin i-concentrate sa mga syudad lamang. Hindi lang madidisperse ang industry, madidisperse din ang traffic. At yan ang masakit ng ulo, sakit ng ulo nating lahat. Kaya yan ho ang minumungka ko. Yan ang unang gagawin natin. Make it a crime. Yang smuggling, crime against economy, and then mag-assign ng talagang RTC judge to handle it because at paigsiin ang kaso. Napakahaba ho ng kaso pag mga smuggling. Kaya yun hong dalawang yan. Pag nagawa natin ho, aunlad ang ating bansa at kikita ang ating bansa. Wala hong negosyong gobyerno kundi pag-collect ng tax. Finally, Mr. Javellana, you have 2 minutes to tell us your priority legislation. Go ahead, sir. Ang nais po ng number 35, Javellana RJ sa Senado ay mapangiti na ang Pilipinas. Mahabang panahon, hindi lamang po ngayong panahon ng pandemya o panahon ng krisis sa krudo o gasolina yung inabot nating mga Pilipino, kundi dekadang mga paghihirap. Ano po yung ating priority bills? Ano po? Una, yung letter N natin. Kinakailangan ng nasyonalisasyon ng mga batayang industriya tulad ng kuryente, tubig, itong telekomunikasyon ay dapat din po na tignan niya ng maigi. Ano? At dapat mapabilis po ang serbisyo na ito sa sambayan ng Pilipino. Yung letter G naman po sa ngitina ay yung gobyernong tapat, yung gobyernong organisado na kinakailangan na ang mga namumuno dyan ay hindi lang kumikiling sa malalakas na mga interes tulad ng mga oligarko. Dapat ito ay gobyerno ng tao, hindi po gobyerno ng oligarko. Yung letter I, panahon na para isulong natin yung industrialisasyon ng ating bansa. Mangyayari lamang yan kung ang gobyerno natin ay kontrolado niya yung mga pangunahing industriya tulad ng kuryente, tubig para tumungo tayo dito sa agricultural industrialization at para po umangat ang kabuhayan ng lahat, pati sumigla ang pagnenegosyo. Yung letter T po ay yung letter T sa ngitina ay kinakailangan po na tapat na paglilingkod. Ano po sa 24 oras, hindi lamang po kung siya ay nasa Senado, dapat kahit hindi nakatingin ang sambayan ng Pilipino ay inuuna niya ang mamamayan lagi. Ano po? Your time is up, sir. Yung letter I, yung huli po sa letter sa ngitina, yung NGITI ay dapat po inuuna ang Diyos. Ang mga kandidato dapat po may takot sa Panginoong Diyos. Sir. Salamat po. Your 2 minutes is up, inuuna sir. ang bansa at inuuna ang kalikasan. Yan po yung ngiti na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong paanyaya. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po sa ating mga kandidato. This has been a CNN Philippines special presentation. I'm Ruth Cabal. Thank you for joining us. We'll see you again with another set of senatorial candidates. Good evening.